importanteng topic na naman mga boss ang pag-uusapan natin. Ito yung mga support mga boss, no? Ito yung roller support, fixed support, hinge support. Ayan yung pag-uusapan natin sa video natin ito mga boss. Kagaya nito, no? Ito yung roller support sa tulay. Sa poste itong fixed support. And then yung hinge support naman mga boss sa tulay din, no? Karaniwang nakikita yan sa mga tulay, no? Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapang support mga boss, no, dito sa topic natin, sa roller, fixed at tsaka hinge support, yung difference nila, no. Una nating pag-usapan mga boss, itong roller support, no. Itong nakikita natin yan, no. Ginagamit yan sa mga karaniwan, no, sa mga tulay, no. Etong roller support mga boss, ang symbol niyan, ito siya, no. Pag magi-structural, no, ang vertical load lang siya mga boss, to, tapos ang support niya, ang reaction niya is Y lang, no. Dito lang sa vertical reaction. Kagaya nito mga boss, no, meron siyang load, no, yung tulay may load siya, tapos ang reaction niya is Y lang, no. Vertical reaction lang. Ayan yung roller support mga boss, no. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, etong hinge support naman, no. Ito yung hinge. Ayan yon sa mga tulay mga boss, no. Ang symbol niya, ito yon, no. Pagka hinge, ganyan ang symbol niya, no. Ngayon meron siyang horizontal reaction, meron din siyang vertical reaction, no. Kung ang load niya, ito mga boss, yung tatamang load dyan, no? Siyempre, meron siyang vertical and horizontal load, no? Magkakaroon siya. Gaya nito mga boss sa tulay, no? Ito yung load niya, naka-slant, no? Meron vertical and horizontal. Siyempre, yung reaction niya, along Y and along X. Ayan mga boss yung hinge support, no? Karaniwan nakikita natin yan mga boss sa mga tulay, no? Ayan, okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang huling pag-uusapan natin sa mga support mga boss, no, itong fixed support naman, no. Halimbawa na lang natin itong cantilever beam, meron siyang fixed support sa dulo, no. At pre-end naman sa kabila, meron siyang horizontal reaction mga boss, and then vertical reaction, no. And at the same time, meron siyang moment, no. Siyempre kung ito yung load niya, meron siyang reaction vertically at saka horizontally, no, and at the same time meron siyang moment, no. Ayan po yung fixed support, no. Ayan po yung naging topic natin sa mga roller support, fixed support at saka hinge support. Kung nagustuhan nyo itong video natin mga boss, no, huwag nyo sanang kalimutang pindutin muna yung like, isama nyo na rin po yung subscribe at notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.